doon ko po isi-celebrate yung birthday ko. Solo lang kayo? Yeah. Dito nga. Yeah. So, ngayon, September 20, 2018 po. This is my day. So, pagbigyan niyo po ako. First vlog ko to. So, yun nga. Sa bagay ko isi-celebrate yung birthday. Kasi, wala naman ako inaasang bisita sa bahay. So, hindi na ako naghanda doon. May mga work and may mga classes ko, yung mga best friends ko. So sad. Wala rin akong inaasang bisita. Nakakalungkot, di ba? Kaya walwal na sa Baguio. Sana magandang panahon ngayon doon. Before you tawid-tawid ang kalsada, always remember, just see the left and right. Muntik ka na kasi kaninang nabunggo ng truck. Alam mo ba yun? Yung isa namin kasama mahihain. Oh my gosh. First time ko mag-vlog. Dati na-OA yan ako. Oh my gosh. Na-influencean ako ng kupal na to. May first vlog. Pero ako mag-i-edit. Yeah. So, no hate guys. Oh my gosh. Turo. Pagbigyan niyo na ako mga katuro. Okay. Mag-montage muna ako. Montage. Pabutas po ako ng pahinga. Ating lang ang
moments later. So, ayan. Ay, Dito kami ngayon sa grotto. Bili ako ng 5 pirasong candle. Wishing candle daw ito. Oh my gosh. Ay, wish ko. Ayan. Nagsiset up po siya ng camera niya. Pagod. Di pa kami umakyat. Pero pagod na kami magbiyahe. Ayan. Ayan po yung aakyatin namin. Oh, kita niyo naman po mga katuro. Ano may bisyo yung water at abin dito ting natin. Oh, Noel. Eh kayo, kaya lang nadala ko na nagita bracelet at at rosary. Now in the Lord pa dito. Dama to sa baling ang kulo. A few moments later. Ayan. Nakabili kami ng isang bracelet. Tsaka 5 pirasong candle. Wishing candle. Malala. Umuulan na. Basa na oh. Walang silungan dito. palagay nga sa pag... Gusto tayo sisilong. May silong sa taas. Ilang hagdan pa. A few moments later. A few moments later. Ayun. Tapos na po kaming magtugkal. Tugkal? Magtirik ng handila. Sorry, hindi ako marunong mag-Ilocano. Trying hard, my gosh. So yun, dito pa rin kami sa grotto, sa taas. Medyo, mahulingin yung langit. Tsaka, wow! Umaambon-ambon konti. Ayan. Walang masyadong tao. Doon sila banda. Maraming nagpipicture-picture. Tapos na kami magpicture-picture. Picturean ko daw siya. Exposure. Bakit? So, alam niyo po ba? May kukwento ako. Sobra akong na-amaze sa mga views. Ayan, yung mga bundok, basta about nature. Oh my gosh, nakakatanggal ng stress. So, kaya ako napiling pumunta dito sa Baguio. Kasi yun nga, pampatanggal stress. Sige, sigaw mo lang! Sigaw mo yung nararamdaman mo sa kanya! Hindi mo masabi-sabi. Sige na! Isigaw mo lang! Sayang, wala sila papa, mama, tsaka yung isa kong kuya. Sabi ko naman kasi mag-ipon siya. Shout out nga pala sa kanya, birthday niya po sa 23. Si Wilson. Malala. So yun, yun ang dahilan ko po kaya kami nandito, kasi gusto kong maalis ang stress ko. So makakita ng magandang view. Ang papahad kasi ng view, stress lang nararamdaman ko sa Ordaneta.
gubat. Grotto, punak kuma. Burnham po. Naglakad lang kami mula Grotto. Lourdes Grotto hanggang Lourdes Grotto. dito. Oh my gosh. Hindi ko na na-vlog kanina sa sobrang Tungang sakit na ng paa ko. nakamontage lahat yun. Tanga. Kuha na kayo. Kasama? Mo? Magkano? Kaya brownies? Ito na lang ang kasama. Kasama na lang. Saan? Nilugaw? Oo, may lugaw. Lugaw na lang. Sige, kakain. Sige. Lugaw na lang. Kain na lang kami. Tara na. Ate po dito, ate, 7,100. Oo. San Hilera pala? Dahan ako, may At pauwi na kami. Goodbye. magbababoy pa lang. A few moments later. Yay! Dito na kami sa Ordineta. Tapos ng maliligayang araw ko. Yan yung pasalubong namin. Pandesal. Pandesal. Mga 50 to 100. Tatlo 100 na palaman. My gosh! Gusto ko na yung kalabaw. Bye! Thank you.